ค่ะI love you, Mama. Sini
Hello, Sis Melinda. Nag-aano ako. Nire-reset ko na ulit yung mga account. Magpapalit ako. Papalitan ko na ulit sila. Gamit na ba? Okay. Hindi ako nag-live kagabi kasi ang sakit ng ulo ko. Grabe. Magpapalit kasi ako ng mga ano. Tapos, ilalagin ko na yung account ko dito sa computer. Kasi, di ba, ano na tayo. Picturean ko nga to. Ito kasi yung hindi ko mabitawan tong isang paborito kong account eh. Kini-clear ko na ulit yung sa ano. Di ba? Nagki-clearing na ako, nagki-clearing. Problema mo, Budakels. Gusto ko nga mag-rin, diba? Tumigil. Anong problema pa nga akong pambayad ko, Buda. Ikaw nga tumitahimik muna. Naka-sign out. Account disconnected. Remove account. Sign out. Ayan. Wala na siyang account. Sino? History. Clear all history. Tapos, punta tayo sa YouTube. I-clear history. Ano naman ito? Pumunta ka na nga.
Lalagin ko na kasi yung account ko sa Chrome. Para dito nakikita na natin yung kasi magpapump dito yun. Sign in to get your password and devices. Sign in. Excited na ako. Ay. 0 gmail.com Razor. Ay, kulang. Okay. Hindi mo makita ang aking upload.